Hello, what's up, this Back again for another video. So, last week, tinakal natin yung tier list about sa Qualcomm Snapdragon. So, kinlarify natin doon kung ano yung pinaka-poorest, mga dapat yung iwasan ng mga Qualcomm Snapdragon na chipset and then yung pinaka best na Qualcomm Snapdragon Dragon chipset and then you requested na gusto niyo meron din na sana sa MediaTek and maybe iba pang ano Unisoc next natin Unisoc mukhang nag-iingay kasi ng Unisoc lately and maybe other chipset din pero this video is the part 2 siguro sa part 3 na lang yung ibang yon this part 2 is for MediaTek naman okay so dito sa video na to ang kinaganda is kasama na rin yung clarification for rebranded ng mga chipset, kung ano yung mga dating pangalan nila, para mas maintindihan nyo at kung saan nang gagaling yung mga pinagsasabi ko. So, here we go. Gizmo China po tayo again. MediaTek silently, blah, blah, blah. Tearless list po ulit tayo. Low performance processor. Tier B, uh, upper mid-range processors, and then Tier A, um, flagship processors. So, basically, isaset lang naman natin dito ang expectations nyo. Pagka bumili kayo nito, may 5G, yes, pero performance, huwag nyo masyadong itaas ang, ang, ang expectations nyo, okay? So, set lang natin yung expectations nyo, at hanggat maaari, set na rin natin yung mga pwede nyo. Kung hanggat maaari lang naman, okay? Kung... Hindi ko naman sa pinipigya pera nyo, pero hanggat maaari iwasan nyo yun ng mga chipset. Alright? So, unang tier is itong tier C or low performance processors. Doon na tayo sa word na low performance. Low performance, okay, that means okay naman ito kahit paano sa everyday use, but na gaming is not really, it's ano, hindi kasama sa resume niya, ang gaming. Punta na tayo sa main topic, pasensya na doon sa litanya ko. Sa tier C, low performance, okay, low performance processor, gusto kong i emphasize to at gusto kong tingnan nyo maigi yung word na low performance. Okay? Low performance. Mamaya uh, natin yan. Medyo clarify natin. And then, itong list na to na makikita nyo is arrange from worst to best. So, itong pinakauna, worst and then best. Sa kategory ng low performance processor, ha? Best sa kategory lang na low performance. Sa low performance lang, best. So makikita nyo rito yung 7200, yung sikat ngayon na 7200 which is nasa eto, no Redmi Note 13 Pro Plus. So okay. Pero hindi naman kasi porket nandito is useless na, no? Papaluan ko rin 'yan. So anyway, umpisa natin Dimensity 6020 or dating Dimensity 700. Kung mapapansin nyo, lahat ito halos ng, la, ng lahat ng low performance na pinaka, nakalagay nga isa worst kasi worst to best, 'di ba? So sa worst na part ng list na to is Mali G57MC2. For clarification and for your ano lang din ako, para mas masimplehan lang natin. Kilala niyo si Helio G99, 'di ba? Helio G99 is actually an iteration uh nagaling kay Helio G88, g 85 G80 and then paatras pa sa G70. And para para mas magamit pa nila ang iteration ni Helio G99, dinagdagan nila ng 5G nilagyan ng mga refresh rate plus another features pa siguro tinaas yung megapixel count na kaya niya ano sa camera and tinawag siyang Dimensity 700. And ngayon, ni-rebrand na siya, Dimensity 6020 na ang tawag sa kanya. So these are just iterations of old chipsets Binaba yung nanometer pero frequency GPU tama mo dual core, dual core. Kaya yeah, binabago nila dito, G57, may G60, something, something. Pero mostly, of course, dual core, dual core pa rin yan. Ang medyo tumaas na ng konti si Dimensity 800U, which is umakit siya ng triple core, pero G57 pa rin siya. So, at actually, mas maganda-ganda naman ng konti ang performance, at least ni di Dimensity 800U. Pero meron bang smartphone ngayon na may Dimensity 800U? Parang wala naman na, di ba? So, wala rin. Useless. Anyway, Mapapansin nyo, lahat ng may Mali G57 MC2. Oh, eto nga pala. Add ko na lang din. Pagbabasahin nyo yung, yung graphics, yung GPU ng MediaTek, basta may MC, yeah, may numero. MC2, dual core. MC3, triple core. MC4, quad core. By number. Pero hindi sa lahat ng oras kasi yan yung basa dyan. But, generally, sabi na natin, generalize ko na lang, siguro mga 80 to 90% chance, na kung ano yung nakalagay na numero dito, yun yung dami ng cores niya course. Okay? So, yun yung basic dyan na pagkakaunawa. Kahit pa MP2 yan, MC2, MC2, MP2, MP2, kahit palitan mo ng p 2 ganun pa rin yan, dual core at saka quad core pag MC4. Okay? So, on and so forth. So, kung mapapansin nyo, lahat ng hanggang dito sa Dimensity 810 or 6100 plus is MC2. Low powered po ang GPU niya. Tapos, kung mapapansin nyo rin, lahat ng nandito sa low performance processor, lahat, na nandito sa low performance processor is dalawa lang ang high performance core. 2 times, 2 times, two times, hanggang dito, two times. The more nga lang tayo na bumababa, okay, kasi worst to best, no? The more tayo bumababa, mas tumataas yung frequency nila ng konti. Ang, kung tama ang pagkakaalala ko, si Dimensity 7200 ay, ang performance score niya is 2.8 GHz. So, bitin ng konti sa 3 GHz. 3 GHz talaga dapat ang talagang pamalakasan na eh. But, 2.8 GHz is not bad na actually. So, that is why maganda na rin naman ang performance nito. Kahit pa paano, kahit na ito ay low performer sa MediaTek list. the si 7200. Siya naman, nasa low performance nga siya. Low performer siya. Pero, siya naman yung best sa low performer. Again, worst to best, siya yung best sa low performer. Yeah includes na rito ang, ang, uh, 7, ang uh, 7200 Ultra variant. Uh, Mali G16 MC4, quad-core po yan, quad-core, quad-core, ay ito triple-core. Ang tinitignan naman pag sa IMGBXM is itong unang number, octa-core siya. So, nakalagay rito, octa-core po siya, 6 nanometer na node. So, solid po ito actually kasi ang taas ng kanyang frequency, 800 MHz. So, walong 800 MHz, pang laban na rin ng kahit paano ito si IMGBXM. Kaso nga lang, this is, uh, do, dalawa lang ang kanyang performance score. So, medyo... Hindi natin masyadong maasahan. Medyo siguro bottleneck in a way, Pero hindi naman siguro. Basta mo nakikita natin, ang baba eh. Dalawa lang yung kanyang performance score. And then, tignan na rin natin kung gaano kataas ang frequency ng 7020. 7020 has 2.2 gig. Ayun, ang baba lang pala ng 7020. Okay? Kung mapapansin nyo, this is 7020, ang baba lang po ng kanyang processor. So, parang in a way, parang uh, nabitin, na, nabit, nabitin yung ganito kalakasanan na graphics, yung GPU, sa kanyang chipset. 2.2 GHz lang yung performance core. 2.2 GHz lang ito. Okay? While this one, 2.8 GHz. So, yun. Ito yung list. Lahat ng 6,000 series, lahat ng nasa 6,000 series, kasi mga nakare-brand na, di ba? Yung 700, 6,000 na. Si 810, 6,080. Si 810 is 6,100. Ewan ko lang kung mag-release -re ng smartphone sa chipset na to kasi... 6,100 plus ah, versus 6,080. Mas mataas dapat ang 6,100, di ba? Pero sinasabi nito underclock siya. So medyo com complicated itong dalawang uh, chipset na ito. Siguro nagkaroon ng problem sa A10 which is uh, overheating. Kaya in-underclock nila sa new iteration. Although mas mataas ang number pero naka-underclock kasi issue nito si A10 is overheating. So yun ang nangyari. Pero same pa rin naman sila MC2, MC2. Okay? So, lahat ng Dimensity 6000 hanggang Dimensity 9, lahat ng hundreds and 6000s. Okay? Lahat ng Dimensity hundreds and 6000s, yun yung pinaka-worst. Worst po na performer pagdating sa chipset ng MediaTek. Iiwasan niya, iwasan niya yung mga yan. Hanggat maaari. Sa papunta naman sa best ng konte akit tayo ng 7,000 ng Dimensity, 7,000 series, okay? And siyempre yung best ngayon is sa uh, category niyan is 7200. Quad core pa rin naman siya. Mali G610 quad core is eto. Mali G610 is 6 cores pero 600 megahertz naman siya. Pero ang kinaganda rito kasi is 5 nanometer yung kanyang uh, FinFET. That means tipid siya sa battery. Tipid siya sa battery kahit pa paano. Dito sa Mali G16 MC4 na to. Actually, siya, lang may Mali G16 dito, you know? Kasi ito, G16 niya, kaso triple core lang. But sa kanya, quad core. So, best talaga rito sa part na to, sa low performer lang, siya yung best, is si 7200. Ngayon, akit na sa medyo mas maganda. Akit tayo ngayon sa upper mid range, or tier B na tinatawag. So, dito naman, mapapansin nyo, uh, konti lang ang chipset dito, pero wag na natin, ito, actually, hindi ko na natin i-include to kasi alam ko wala namang smartphone na mayroong Dimensity 1000 exact na chipset. Wala. Nag-i-start tayo sa Dimensity 8020 kasi ito, nakakita na ako ng ganito. Na may 8020, hindi ko lang tanda yung exact model ng phone. So, dito tayo mag-start. So, basically, tatlo lang to sa upper, mid-range category. So, ang kinaganda rito kasi, papansin nyo, 8000 series na tayo. No? Wala na tayo sa 7000, akit na agad tayo sa 8000. Ito na yung medyo mas okay-okay kasi. ikang nga eh, nakalagay dito, uh, being able to game comfortably on major graph medium graphical settings. So, pwede kayo mag-ultra dito, pero hindi pwedeng matagal. Pero pwede na. Dito talaga medyo mas okay-okay na yung gaming. So, kung mapapansin nyo naman dito, kanina, okay, compare ko lang ha, lahat ng performance score, itong performance score, dual core. aketa tayo sa mid-range, lahat ng performance score, A uh, quad core, apat. Apat na cores yung performance core and apat na cores naman yung apat na cores naman itong uh, efficiency cores or low power core. So, apat. Mas marami ang high performance core dito sa up, sa mid-range level or upper mid-range na tinatawag. And lahat naman to actually TSMC. 6 nanometers na blah, bla blah. Dito hataw kasi MC9. Yan. Gaya, ko, na sabi ko na kung ano nakalagay na numero dito sa dulo sa MC, or MP man yan, MP9, MC9, is yun yung number ng course. So, 9 course. So, para makita nyo lang, Mali G77. Ayan. 9 cores. You know. 9 cores. 800 megahertz frequency. 9 cores. Kaso nga lang, medyo may kataasan pa yung nanometer sa 7 nanometer. Actually, mababa na yan compared mo sa 12 nanometer na G99. But still, that's ma ma mataas na yun sa akin kasi nasa 3 nanometer na tayo. So, 7 nanometer, pero in fairness, sham yan na course. Sham na course with 800 megahertz each. Sham na course. Lakas nun. So, lahat sila, actually, itong uh, nandito sa list na to is lahat 9 cores with 800 megahertz na chips na frequency. Malalakas po ito. So pinakamalakas dito, ito yung huling ito yung ni-review ko actually. Yung huling ni-review ko lang, Dimensity 8050 ren na yung 2G V31 GT. Ang ganda po ng performance na pinakita niya doon. Ang naging negative lang sa kanya is uh, medyo mabilis siya mag-overheat. Pero overall maganda po. Nasa 700,000 yata yung ah, ah di, nasa 500,000 lang yung kanyang overall na AnTuTu score ito na 700,000 to eh. pero yun nasa ganong chipset but uh, stable ako uh, tinest ko siya sa extreme test yata ng graphics yun ang stability niya ay sumataw ng 99.6 that's almost perfect stability while gaming ng straight ng 20 minutes hindi siya nag throttle and 15 minutes naman siya sa CPU throttling yung pagkakalala ko green Okay, oh, nagyellow siya nung unboxing but uh, the more ko siyang ginagamit, in, uh, nagiging stable na yung CPU throttling test niya. Green na. Okay, papuntang green na. So maganda na po itong mga etong mga chipset na to for medium graphics. Tapos pwede kayo mag-ultra pero huwag masyadong matagal. Dito sa settings na to. This one again is the Tier B upper mid-range processors. Like, ngayon, lipat na tayo sa tier A flagship. Ito na yung flagship level ng MediaTek. Ito na yung kung may pera lang din naman kayo, kung afford nyo lang din naman, dumiretso na kayo dito sa mga chipset na to. So, be, sa pinaka-worst, worst, worst ito pero sa flagship app, sa worst na part is Dimensity 8000. Wala na yun. Actually, wala, alam ko, wala na sa market. Walang smartphone na may ganito sa market. Meron ba? Pasabi na lang yung Dimensity 8000 mismo. Uh, dito na tayo akit actually sa Dimensity 8100. Ito, na-review ko kasi ang, ang Poco X4 G3 So, alam ko na maganda to, stable, si Dimensity 8100 pagdating sa gaming, even at ultra settings. Mas matagal ang kanyang endurance bago siya mag throttle So, mas matagal mo siya malalaro sa ultra settings. Dito sa Dimensity 8100 na to. Although, last year pa to na chipset, hempre, ang bago na ngayon is itong Dimensity 8200. In fairness naman sa Dimensity 8200, kasi overclock siya ni 8100. So, ang worry ko last year, na pag nirelease siya ngayon 2023 is baka overheating issue but turns out hindi naman mukhang maganda base sa mga reviews na napanood ko kina Pinoy Tech the or something so this is Mali G16 MC6 papakita ko sa inyo lang G610 MC6 eto kung mapapansin nyo mas mababa yung frequency niya pero mas mababa naman din kasi yung kanyang nanometer that means mas tipid siya sa battery take note mas, mas tipid siya sa battery anim na siya anim yung cores niya hindi kagaya kanina, sham. At 600 MHz lang yung kanyang frequency. Mababa, yes, pero hindi po siya malakas sa battery. That means hindi rin siya ganun ka-prone sa overheating. Kasi mas mababa na yung, ang kanyang nanometer. So, yun. Mapapansin nyo lahat-halos dito, Amali G610 eh. Pag akyat mo ng Dimensity 9000 to 9... Ito, ito. Ito na yung bago ngayon. Actually, papasok na yung 9300. So, i-add ko na lang siya sa dulo siguro. But hanggang dito sa 9200 na series... Il, ma immortalis na yon MC11. This is 11 course. G715, G715. Chaya, pakita ko lang sa inyo. G715. Eto, mali G715. Uh, 10 or more Immortalist na to. So 11 courses. MC11 na nakalagay di ba? MC11. So 11 course. 11 course, hindi nakalagay kung ilang frequency. Ayun lang, hindi nakalagay yung frequency rito. Kung ilan ang frequency niya. So, I wonder tuloy. So wala, hindi tayo makakuha kung ilang frequency niya. Pero yun nga, this is 11 cores sa 9200. Supported pa nito actually ang ray tracing which actually gimmick pa masasabi natin ng ray tracing. Kasi wala na pa naman, may, may mga games na ba sa Android na may support for ray tracing? Wala pa naman, di ba? So basically, this is future proof, yes. Future na feature yan at hindi pa siya applicable ngayon. So, technically, this is gimmick pa sa ngayon. Sa ngayon. Pero once na nag available na rin naman ang ray tracing or applicable na ang ray tracing sa Android, masasabi natin na good siya na feature na meron si Dimensity 9200. yep And then, finally, syempre, wala na dito sa list na to kasi hindi pa naman siya official na, na, naka, na, na, na release as of making of this video. The Dimensity 9300, yun ang kaabang-abangan nyo. Kasi, tinry yata nila doon. Ang balita ko, ito, ito, ito yung mga napanood ko for, for the last few days na in ano, siya, binabanti ako yung Dimensity 9300. Kabang-kabang siya kasi parang design siya. Dapat, dapat ang design niya is tatalunin niya si Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3. It turns out, kaso nga lang, malakas yung power draw kapag tinaas nila ng gano'n. So, medyo binabaan yata nila ng konti. May ginawa silang tweak. Hindi na siya kasing lakas ng dimension ng Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, pero kayang-kaya na niya talunin yung 8 Gen 2. Yun nga lang, syempre, kulelat ng 8 Gen 2 kasi last year pa yun na flagship. So, sa 8 Gen 3 sana, I don't know kung anong uh, ang gagawin na software update or software fix ni MediaTek sa part na yun. But, I hope ma-fix na lang nila na kah kahit stable na lang, hindi, para sa akin na, uh, hindi ko na hinahangad na maging kasing lakas siya ng Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 talaga. Uh, head to head. Ang gusto ko na lang is mas stable siya sana sa Qualcomm sa Dragon 8 Gen 3 pagdating sa no eh, Kahit nasa gitna na lang ang performance niya ng 8 Gen 2 and 8 Gen 3. Nasa gitna pero stability wise at siya sana performance wise stable. Yun lang ano ko, yung ano lang siya ba? Diretso lang hindi mag hindi nagkakaroon ng issue. Kasi ko ipipilit nila na katapatan ng 8 Gen 3 at this point, medyo late na rin baka maging issue pa yun at mag ano man, magka problem boot loop, anything overheating lobo sobrang lakas na i don't know mm -hmm. quick recap again uh, hangga't maaari kung kaya ng budget nyo, hindi ko naman sa pinipiga talaga kayo iwasan nyo po itong uh, chipset na to lalong-lalo lalo na yung G99 pa baba G99 G96 G80 G85 kung kaya lang naman ng budget nyo. Again, hindi ko kayo pinipiga This is just recommendation. Ngayon, kung yun, ang, ang, kaya lang ng budget nyo is G99 lang. G80, G85. Unisoc T606, T616. Eh, wala tayong magagawa. Eh, yun lang muna. Tagayin nyo na muna kaysa wala kayong smartphone. Kasi alam nyo naman, necessity na ngayon ng smartphone. tsagayin nyo na muna. Makakalaro naman kayo doon. Hindi nga lang gaming raw, raw performance talaga makukuha nyo doon. Ba't nakakalaro pa naman kayo doon kahit paano. So, yun again, walang masama kung G99 ng chipset na mabili nyo. Okay lang yun. And, wala rin masama actually kung makuha nyo ito. Itong, mabili nyo is, itong, itong, yun, itong series na to. Wala rin masama actually. Okay din naman to mga to. Ang akin lang, ito yung pinaka low performance kasi sa series na ito. Okay? Kaya baka tatanungin, bakit wala nga ba G99 dyan? G99 kasi obsolete na halos yan eh. Consider, halos, pwede na siyang i-consider na dapat i-obsolete na. Dapat i-obsolete na kasi overuse na masyado, wala na siyang 5G, wala siyang 5G na pag-iwan na na technically ang G99 pababa. Okay? Even the, the G90 and G95. Hayaan na natin magpahinga yung mga yun. Lumang-luma na kasi. Parang inaano pa nila hanggat mapipiga nila. Pero hang, hanggat maaari sana ito na yung pinaka lowest na binibenta sana ng mga, mga smartphone manufacturer. Itong mga to, itong nasa lowest. Okay, pang mga budget. Ito na sana ilagay nila sa below 10,000 price. Itong 700 or 6020 ka nga. 6080, Dimensity 900, 920. Yan. Sana i i-price na nila ito below 10,000. Kasi yun naman na talaga yan. May 5G lang eh. Y yun lang naman sa akin. So, and then kung sakali man makakakit kayo, so dumiretso na kayo sagad sa Dimensity 7200. Kasi ito yung best, best, sa category ng low performance. Siya na yung best sa low performance processors. Okay? Ito lang yung pinaka masasabi kong goods na goods talaga. Ngayon, dito naman sa tier B, actually, lahat ng nandito, actually, masasabi ko, pwede nyo bilhin niya as long as pasok sa budget yung goods na goods na yan dito. Okay? Ay, Diyos ko po, 9 cores? Wow! Pang ano na yan, pang na yan, almost flagship. And then, going up, siyempre, ito, wala, wala naman tayong iano dyan, isasabihin negative dyan. Maganda ang mga performance ng mga yan. From 8100 to 9200, yan ang mga kaabang-abang na chipset. Provided na may pera lang naman kayo. Okay? So, yun po. Yun po yung list ng request nyo na ano, para sa MediaTek. Kung Qualcomm fan naman kayo, meron tayong video hiwalay. Last week ko po siya in-upload. Hanapin nyo na lang po dito sa channel. Or try ko iwan yung link sa video description. And maybe sa part 3 naman, try natin yung Unisoc, sa, yung Kirin, and maybe kasama ng Exynos. Pagsamahin na natin sa isa sa part 3 video. Gusto nyo ba? Sabihin nyo lang sa comment section. Kung hindi kayo interesado, okay lang. Hindi, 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 naman, hindi naman tayo obligado na gawa ng video yon. But if you are interested, sabihin nyo lang sa video. Uh, part 3. Sabihin nyo lang, comment nyo lang part 3 kung interesado talaga kayo na gawan pa natin yun ng tier list din. Yung mga yan. Okay? So, yun. This is Scottman. I hope kahit pa naging informative ito sa inyo. Don't forget to subscribe, like, and share. Sub Tama ba? Subscribe, like, and share. Ngayon, nalilito pa rin ako ng kaliwa o kanan eh. So, yun. This is, uh, is Scottman. I'll talk to you again soon.